gising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa Labon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Visayas at Mindanao, and welcome na naman sa ating episode for today's video. Of course, ang ating Agrisenso sa Agrikultura, aasenso ka. Kasama ang inyong Clara Tita, in the absence of Inday Bajang, pero andyan naman ang ating Pulumulok Native Chicken. O diba? Hello, Sir San! Yan, magandang hapon sa inyong lahat. No? Maraming salamat sa mga nanonood ngayon. Corrected by. Uy, alam nyo ba na tayo din po ay live sa ating Facebook page sa Agrisenso sa Agrikultura. Ganun din po sa Ka-Farming Angat Ka Facebook page. At sabay-sabay tayong napakikinggan sa ating mga radio stations across Visayas and Mindanao. Okay, una nating i-shout out ang ating mga tutok kag Inday dinha sa may Iloilo sa 90.7 Kings Radio, Lambunaw, Iloilo. At dyan naman sa may Negros Oriental, Sir Sean, ang ating 102.5 Kings Radio, Chateau Negros Oriental, 88.7 Kings Radio, Himalala Negros Oriental, and 99, dito naman sa Mindanao, 99.5 San Francisco, Agusan del Sur, Kings Radio, at 93.5 Kings Radio, dyan po sa may Davao de Oro, at naririnig din pala tayo dito somewhere in Davao del Norte and Davao City. So, ayan. So, oo. Ang dami nating, ngayon, sir. Ang dami nating listeners ngayon. So, I'm sure malaking opportunity ito sa lahat ng mga farmers natin, sa ating mga chicken breeders out there na nagnanais pong makatipid sa kanilang mga mga pakain, sa kanilang mga manok. Oh, diba? So, ayan andito po ang ating Pulumulok Native Chicken. Kumusta dyan, Sir Sean, sa inyong lugar? Yan, napakalamig dito ngayon sa amin. Yung mga manok natin, okay naman, pero meron talaga nagkakasipon kasi nga hindi natin maiwasan. So, at least lang man ay ma-minimize natin, no? So, yun lang. Yun lang yung dito, pangit talaga yung panahon. Ito yung pinakakalaban ng mga manok natin. Correct. Kung meron po kayong mga katanungan ngayon sa kaya Sir Sean, ang ating Pulumulok Native Chicken, pwede po kayong mag-text sa ating hotline sa Kings Radio, 0966-844-0130. Again, 0966-844-0130. Or sa mga nanonood sa atin ngayon sa ating live, why not? Mag-message kayo or i-comment nyo po ang
inyong mga tanong. Okay? Comment niyo po ang inyong mga tanong sa ating live ngayon para po ay mabasa ulit ito ni Sir Sean at masagot niya right away. Okay? Ready ka na ba, Sir Sean, sa iyong topic for Yan. today? Ready na. Correct. O, ayan. Ay, bago pala, Sir Sean, nakalimutan kong i-shoutout din ang ating mga friends via RNG Luzon or Regional News Group Luzon. Marireplay din tayo mamaya. O, ayan. So, Wow. yes, ang dami nating outlet for our program, kaya ang dami-dami nating kailangan i-share sa kanila ng mga information, lalong-lalo na sa ating mga chicken breeders, mga hog raisers out there, lahat ng mga magsasaka na patuloy po nating pinupush na huwag mag-give up dahil paano na lang yung ating food security if ever hindi wala nang mga kagayang Pulamulok native chicken, wala nang mga chicken breeders, so wala nating makakain ng manok. Diba, Sir Sean? Yes, ma'am. So, ayan, our topic for today is maganda at murang feeding mixtures sa mga alagang manok. I'm sure dumaraan din si Sir Sean sa mga pagtitipid. O, diba? Sir, ano ba yung mga tips mo sa ating mga chicken breeders na kahit mumurahin lang pero hindi naman tinipid sa sustansya? Yan. So, yan yung ito-topic natin ngayon. Start na ba tayo sa topic, ma'am? Yes, start na tayo, sir! Yan. So, once again, maraming salamat sa mga nanonood. Sumasubaybay talaga dito sa ating topic na every Tuesday, napakaganda ng topic natin. So, ngayon, napaka-importante ng topic natin dahil itong topic natin is para makatipid tayo. No? Tayo na lang yung gagawa ng sarili nating feeds. Pero paano ba gumawa ng sariling feeds? Kasi hindi naman basta-basta, no? Itong feeds na ginagamit ko ay naka-base lang sa experience ko at talagang super effective dito sa atin. At nasa sa inyo na po, no? Kung gusto nyong gayahin itong aking feeds na ginagawa. Halimbawa, mahal talaga, no? Or hindi nyo ma-afford yung commercial feeds sa lugar nyo dahil sa ngayon, pinakamurang feeds na commercial is nasa 1,800, no? Tapos pinakamahal naman is 2,200 pesos. Ganyan kamahal yung feeds ngayon. Yan. So, ito yung mga ingredients ko. Unang-una, corn grits. Yan. Bakit nga ba corn grits? Hindi ba pwedeng buong mais? Yung corn grits kasi, no, para kahit ano, pwedeng kumain yung mga sisiw, pwedeng kumain ito. At syempre, no, madaling malunok na mga manok natin. Kasi kapag buong mais, hindi po gaganahan kumain yung ating mga manok kasi parang walang lasa kasi buo siya. Yung lasa kasi ng mais is kapag na-crack natin. Yan. Yung corn grits, no, parang ano na yan, corn rice, kumbaga. Yung niluluto ng mga tao, no, para yung ano nila, parang ginagawang kanin. Kaya nga, parang ano siya, corn grits tawag or rice corn or corn rice ba. Yan. So, yun yung una nating ingredients. Yan. Bakit nga ba kailangan ng mais? Yung mais kasi is tinatawag na hot food, no? Kumpara sa ating mga manok. Yan. Hot food siya, it's not mean, no? Na ano siya na mainit na pagkain. Kundi, mainit siya para sa katawan ng mga manok natin. Yan. Dahil nga, itong mais is mayaman sa calories. So, yun yung mapapainit sa ating mga manok, lalong-lalo na ngayong tag-ulan, na kapag kumakain sila ng mais, nakakatulong po yun para painitin ang kanilang katawan. Yan. No? So, panangga po sa masamang panahon yung mais. At matagal matunaw. Kapag matagal matunaw yung ating yung pagkain nila, matagal din po silang magutom. So, nakakatipid tayo para sa pagbibigay ng pagkain sa ating mga manok. Yan. So, yung pangalawa naman is yung tahop or corn bran. Itong feeds na to, no, or itong ingredients na to, organic po yung corn grits, organic po yung tahop or corn bran. Yung corn bran po, murang-mura lang kapag binili natin sa kahit saan, no, sa agri-vet man or dun mismo sa mga gilingan. Itong tahop, kapag ito lang po yung papakain mo sa mga manok mo, na walang corn grits, na wala ng ibang halo, kapag ito po yung pinapakain natin, wala pong hindi po masyadong masustansya, no? Or kung may mga protina, kakaunti lang. Dahil nga ito parang waste na po itong tahop. Kaso nga lang itong tahop na to, mas malasa. Napapansin ko, no,
mas gusto ng manok yung tahop kumpara doon or corn bran. Yan, kumpara doon sa corn grits. So yung mangyayari nun ay yung magiging purpose ng natin ng ating tahop ay parang pampalasa na lang doon sa feeds natin. Yan. So napapansin nyo doon sa ingredients ng mga commercial feeds, nauuna talaga doon ang corn bran or rice bran. No? Pero mas okay yung corn bran kumpara sa rice bran. No, tahop mais or tahop ng palay. Yan. So yung ikatatlong ingredients ko dito, no? Halimbawa medyo mahirapan kayo yung pampaitlog talaga, yan, which is yung duck layer. Yung duck layer, yun yung pinapakain ko. Alam niyo ba kung bakit duck layer, hindi chicken layer, no? Sa ngayon chicken layer yung ginagamit ko, pero ibang brand kasi yun. At hindi yun available sa sa market, no, exclusive lang yun, no, di ko na sasabihin anong brand. Tapos kapag wala ako nito, duck layer talaga yung ginagamit ko, pero kakaunti lang kasi yung duck layer naman ay yung price nun is nasa 1,850 pesos per sack. Yan, siya yung pinakamura na layer. Bakit nga ba duck layer yung ginagamit ko? Yung pangatlong ingredients ko dito sa ating gagawing feeds. Duck layer, dahil yung duck layer, no, napansin nyo doon sa mga itikan, yung purpose ng mga nag-aalaga ng bibi is para makapag-produce ng maraming fertile eggs, para maging balot yung itlog nila. Yan. Doon naman sa chicken layer na nabibili nyo sa Agrivet, yung purpose nun is makapag-produce lamang ng table eggs, which is walang similya. So doon na ako sa duck layer. Kinumpare ko rin dati yung duck layer at chicken layer. Mas effective yung duck layer, no? Kumpara doon sa chicken layer. Yan. And yung chicken layer, mahal siya, nasa 1,900 plus, almost 2,000 pesos na. So malaking tipid, no? So ito na yung gagawin nating feeds. Yan. Yung main feeds ko is crack corn and tahop, no? Or corn grits or tahop. Yan. Pag minix mo yun, parang tawag dun is hammered corn na. Yan, which is mas marami yung mais, which is good para sa ating mga manok, no? Yung mais kasi parang kanin yan, no? Ng ating mga manok. Yan. So, kapag tahop lang at saka tahop lang tsaka corn grits, you know, yung para sa ako ngayon yan is nasa 1,000 hanggang 1,300 pesos. Mas mura siya, no? I-compare niyo sa ating feeds dun sa mga commercial. Yan. So itong mga feeds na to, no, hindi pa po kompleto yan, no, kasi wala pa yung vitamins, wala pang probiotics. Yan. Yung simpleng feeds natin, no, sabihin natin na gagastos ka, no, ng kapag mix mo, alam mo, 2 sako. Sa 2 sako na yan, sabihin natin yung isang sako is 1,100, no, to 1,300 pesos, no. So gagastos ka ng 2,600 pesos sa 100 kilos. 100 kilos na yan, no, hindi 50 kilos, kasi yung 50 kilos ng iba is almost 2,000 pesos na, or mahigit mga 2,000 pesos. Yeah. So paano ba magiging kompleto yung vitamins, yung yung ating feeds na ginagawa? Dapat talaga gumamit ka ng King's Vita Plus. Yung King's Vita Plus kasi kompletong-kompleto, nasa isang pakete, lahat-lahat doon, andun na multivitamins, electrolytes, probiotics, may folic acid para sa pangingitlog ng ating mga manok, no? At napakaganda ng fertility ng ating mga alaga kapag meron tong King's Vita Plus. Yan. Doon sa mga sa mga label, no, sa naka-label sa mga nakabase kasi ako dati doon sa mga naka-label doon sa ating sa mga feeds. Yan, sa Agrivet. Yan, kapag bumili ako ng sako. Napansin ko doon sa label, tapos sa label ng King's Vita Plus, doon na lang ako sa King's Vita Plus, no? Kasi nga kompletong-kompleto na. Akalain nyo, every 1 tablespoon ng King's Vita Plus, goods na siya for 100 heads of chickens. Yan. Tapos yung isang pakete, pwedeng-pwede na sa isang sako or 50 kilos na feeds. Yan. So 100 grams lang po yung yung King's Vita Plus, and pero napaka-effective na, no? Kasi goods na siya for 1 sack
of 50 kilos na feeds. Yan. So dito sa King's Vita Plus, yung kinagandaan kasi nito, halimbawa maulan. Kapag maulan, hindi po masyadong mabilis matunawan yung mga manok natin, lalong-lalo yung mga sisiw natin. Kapag may probiotics po, napapabilis matunawan yung mga manok natin. So hindi sila nagiging bloated. Pag naging bloated kasi yung manok or sisiw natin, malaki yung chance, no? Na kapag hindi sila matunawan, mamamatay sila. Yan. So sayang-sayang po yung pera natin, tapos mamamatay lang. So ito naman napapansin ko, no, doon sa mga ibang mga vitamins, no, para sa sa pangitlog ng mga manok o sa fertility ng manok. Yung main ano lang naman nila, yung main ingredients nila is folic acid. Dito sa King's Vita Plus, may folic acid na, may multivitamin, sabi ko nga kanina, at may calcium pa, no, para sa pangitlog ng ating mga manok. Once na yung manok natin kulang sa calcium, yung itlog nila, napapansin nyo, walang shell, no? Minsan, marupok yung shell, na pag-apakan lang nila, nababasag agad. Dito sa King's Vita Plus, kapag ito yung ginagamit nyo, yung mga itlog ng inyong mga manok, no? Kapag apak-apakan man ng mga manok natin, hindi po mababasag. Kasi nga, may calcium itong King's Vita Plus na nakakatulong na para tumigas yung ating mga itlog ng ating mga manok. Yan. So ano ba mangyayari kapag soften or soft, no, yung ang shell ng ating mga itlog ng ating mga manok? Kapag soft po ang shell ng ating mga manok tapos in-incubate natin, mabilis po yang pasukan ng bakterya. Kasi nga manipis na yung shell niya. Kapag makapal po yung shell, no, mahirap po makapasok yung bakterya doon sa loob ng itlog at hindi po basta-basta mamamatay yung kanyang similya. So paano naman ito magiging soft kapag nag-hatch na yung sisiyo? Makakalabas ba? Yes po. Dapat sundin niyo po yung humidity na dapat sa dun sa incubator nyo. Kapag nasa hatcher na siya or kapag nasa hatching stage na siya. Yan. So yun lang naman yung pinaka-importante, no, na dapat talaga maganda talaga yung kondisyon ng ating mga breeders. Yan. So, enough na ba yung feeds natin na corn grits, hammered corn, at King's Vita Plus? Yan. Enough na siya para sa fattening. Kaso nga lang kapag sa pangingitlog, kailangan mag-maintenance feeds tayo gamit yung duck layer natin. No? Or kung wala man kayong duck layer or may pang-layer feeds man kayo, okay lang naman. Pero mas maganda talaga kapag duck layer. Yan. Kapag duck layer, napapansin natin na yung mga manok natin is nagpapamate talaga, and yung mga rooster natin super active sa mating. Yan. Pero enough na ba yun? Yan. Yung duck layer kasi, no, meron pang kulang sa protina niya. Kaya kapag nag-maintenance feeds ako once a day or kung pwede, no, kung kaya nyo once a day, pwede. Kung pwede. Yan. Pero dito sa akin, 4 times to 5 times a day ako may maintenance. Yan. Ano ba yung maintenance feeds ko? Yung ngayon, duck layer. Tapos sinaluan ko ng King's Vita Plus. Yan. Kapag hapon na, yan, tapos na kumain yung mga manok natin ng corn grits at itong tahop na may King's Vita Plus, yung minix natin kanina, papakainin ko sila ng maintenance feeds. Maintenance feeds natin, 1 kilo lang naman yan ng duck layer. Every 100 heads, yan, 1 kilo lang ng duck layer. Tapos 1 tablespoon lang. Kasi nga sabi ko sa inyo kanina, 1 tablespoon is good na for 100 heads of chickens. No? 1 tablespoon lang yan ng King's Vita Plus. Yan. So, ipapakain natin sa mga manok natin and pagkabukas yan or after 3 days, no? Sobrang malakas na po mangitlog yung mga manok natin. Hindi na po malakas mangitlog dahil nga nag-incubate tayo. Chine-check natin yung fertility ng ating mga itlog, which is super good dahil nga dito sa King's Vita Plus at sa technique natin na feeds. Kapag bumili kasi kayo, no, halimbawa, every week bumibili kayo ng ganyan kamahal na feeds, no, napakalaking gastos, no. Siyempre, itong feeds na ginagamit ko super effective na dahil nga ito yung naka-base sa experience ko, no. Yung mga veterinarian, yung iba, sinasuggest talaga nila doon kayo bumili sa Agrivet kasi nga may mga Agrivet sila. Yan. Dito sa atin, tipid tips,
no, parang life hack na kumbaga para sa pag-aalaga ng manok. Hindi ko i-share sa inyo to kung hindi effective para sa akin. So ito super effective sa akin at napakalaking tulong ng King's Vita Plus kung bakit ako naging expert dito sa pagmamanok dahil sa mga eksperimento na ginagawa ko. And ngayon, ito na yung mga ginagamit ko sa manukan and super bilis dumami ng ating mga manok. Yan. So, yun lang naman yung pinaka-importante at dapat talaga mag-deworm muna bago mag-breed. Ano bang ginagamit ko kapag nagdi-deworm ako, no, bago mag-breed? Siyempre, walang iba kundi ang worms to go. Yung worms to go kasi may albendazole e praziquantel na siya. Dalawa na, 2-in-1 na. And hindi nyo makikita yung uod na lalabas. Hindi, mamamatay na siya doon sa loob kasi matutunaw na siya. Yan. At syempre, doon sa pag-maintenance ko sa mga breeders natin, dalawa yung binibigay ko. Intenso Premium and Intenso Power Slug. Kahit saan mo lang ibigay, no, sa breeder, sa lalaki man o sa babae, pwede. Yan. Kasi need nila yung dalawang vitamins na yan. No? Kahit pwede yung ibigay kahit once to thrice a week, no? Kung may budget man kayo. Yan, kapag medyo kulang sa budget talaga, pwede naman once a week lang, no? Isabay nyo na yung Intenso Premium and Intenso Power Stag kasi na-testing ko yan and super effective. Yan, no? At ano na siya, 2 tableta sa isang pakainan. Yan, kasi kapag marami na yung manok mo, mahirap din puhulihin, no? Kung isa-isa. At syempre sa mga sisiw natin, paano ba mabilis lumaki yung mga sisiw natin? No? Enough na ba yung corn grits, hammered corn, tapos King's Vita Plus? Yan. Kapag mga sisiw pa lang, no, halimbawa 0 day old hanggang 2 weeks old, dapat talaga yung pagkain nila may halo, no, or in the first week, no, dapat talaga pure muna na crumbles. Yan. Tapos next week pwede nang haluan, no, or in the 3 weeks pa pwede nang haluan ng corn bits or tahok, yan, na may King's Vita Plus, no. Yung crumbles pwede mo yung lagyan ng King's Vita Plus kapag 0 day old to 1 week pa, pwede, yan. Kaso nga lang, kailangan natin mabilis talagang lumaki yung mga manok natin at kailangan natin ng magandang vitamins para sa foundation ng ating mga manok, no, na may dapat talaga medyo mataas yung mga manok natin, no, para maakit yung mga buyers. Yan. Paano nga ba patasin yung mga manok? Syempre dapat meron tayong CGF or Chlorella Growth Factor na meron yan sa Intenso Plus. Yan. Chlorella Growth Factor, yun yung mga ginagamit para tumangkad yung kahit anong hayop, no, kahit tayong tao gumagamit ng CGF para tumangkad. Yan. At andito yan sa Intenso Plus. May CGF siya para mabilis natin maabot yung harvest time natin, no? At malaki yung magiging income natin at hindi tayo malugi dito sa pagmamanok. Yan. Napakalaking tulong ng Intenso Plus sa atin. At syempre, kapag masama yung panahon, wala na akong ibang ginagamit kundi Panamox Caplet. Yan. Kapag Panamox Caplet kasi 3-in-1 na po siya, amoxicillin, tylosin, and paracetamol, no? Which is yun talaga yung mga yung mga ingredients, no, or mga gamot para gumaling yung sakit ng ating mga manok. Yan. At syempre kapag hindi po kakayanin ng ating Panamox Caplet, meron naman tayong 4-in-1, may amoxicillin, carbocisteine, tylosin, and paracetamol. 4-in-1 na po yan. Walang iba kundi ang ating Panamox Forte. Yun po yung ating pinapainom sa mga sisiw natin kasi powder siya, hinahalo sa tubig. Yan. Huwag nyo na ihalo sa pagkain kasi medyo mapait itong mga gamot natin. At syempre, super effective, no? Panamox Forte, gamit na gamit ko dahil na super effective niya. Yan. Kapag marami yung manok nyo, hindi nyo na kayang bigyan ng tableta, meron namang Panamox Forte, no? Super effective, sobrang kahit na medyo nanghihina yung manok nyo pagkabukas or after 2 days to 3 days, okay na po yung inyong mga manok dahil dito sa Panamox Forte. Yan. So, yun lang po, no? At doon po nagtatapos yung ating topic ngayon. Kaya nga, back to you, Ma'am Claire. Thank you so much, Sir Sean, ang Pulumulok Native Chicken natin. So, ayun, ang dami ng mga insights na i-share sa atin ni
Pulamulok Native Chicken. I'm sure sa mga bago pa lang sa chicken breeding, like mga ganon, mga nag-aalaga ng mga manok ngayon, I'm sure na meron talaga kayong mga nakuha doon, mga tips na ibinigay sa atin ni Pulamulok Native Chicken. Wait, check lang natin sir kung meron ba tayong question via ating Facebook. Meron ba tayo, Kuya Bill? Check na lang natin ha, baka meron tayong mamiss at baka ipagalitan tayo ng ating mga viewers. Ay, okay. Anyway, wala namang masyadong tanong. Meron lang mga nagpapashoutout sa atin. Sir, si John Robert Liedo. Sabi niya, good noon, sir. Makaway-kaway din kay Sir Dante Panalas. And nagpapasalamat po sa atin si John Robert Liedo. Thanks daw po sa info, Sir Sean. Ganun din sa William Moore. Oo. Thanks din sa info. Ayan o. Thank you po sa inyong pakikinig at panunod po sa ating live ngayon. Okay? So, ayan. I don't know. Meron bang nag-text sa ating hotline? Hindi ko kasi abot. DJ Maxine, pwedeng paabot ng phone? Yun ba yun ng phone sa likod? Ayan, baka may mga questions dito. Ay, ayan, parang merong question. Okay. May nag-text, pero hindi yung inaasahan ko na text. Si Globe ang nag-text. Pero merong tanong, sino ito? Wait lang. Mula po kay Albert. Kay Albert ba ito, kuya? Hindi ko mabasa masyado. Ayan. Magkano po ang isang sachet ng Intenso Plus powder sa inyo? Kasi dito po sa amin sa Tandag City, wala pong baligya sa Intenso Plus. Ay, okay po. Yung ating Intenso Plus po na powder ay nasa 45 pesos per sachet po siya. If ever hindi pa po siya available dyan sa Tandag, pwede po kayong mag-order sa amin dito online, Sir Albert. Message nyo lamang po dito sa aming page or doon po sa page ng Intenso at meron pong sasagot sa inyong mga inquiries and mag-accommodate po sa inyong order. Okay, Sir Albert, nasa 45 pesos, I think? Yeah. 45 pesos per sachet. Kasi yung Intenso Premium, yung mga couplet forms, Intenso Power Stag, ay nasa 16 pesos per couplet yun siya. So, yun. I think pag marami kayong orders, ay may discount po yan yung ating yung ating Intenso, yung ating Panamos at saka King's Vita Plus. Ayan, mula naman kay Rihanna Calderon, totoo po ba sir na malakas kumain ng itlog ang mga native? Kumain? Huh? Yung mga native chicken? Merong time na kumakain talaga yung mga manok natin. Hindi naman totoo na malakas kumain ng itlog yung mga native chicken, no? Kasi marami tayong native chickens. May time lang talaga na lahat ng manok natin, no, kakain sila ng itlog. Yan. Bakit nga ba sila kumakain ng itlog? Kasi nga kulang sa calcium at kulang siguro yan sa pagkain or tubig, no? So, kailangan bigyan natin ng calcium yan, no? Vitamins na mayaman sa calcium, which is yung King's Vita Plus or yung ating Intenso Power Stag. Yan, kasi may calcium yun, mayaman sa calcium. Kapag binigyan natin sila ng ganyan, tapos may fake eggs tayo, no? Hindi na po yan sila kakain ng ating mga itlog. Yan. So, dapat din talaga, yung pagkabusog nila is tamang-tama. No? Hindi po sila kinulam at maraming tubig. Kasi kapag may kulang sa kanila, may kulang sa pangailangan nila, which is maghanap sila ng parang survival nila ba. So yung kakainin nila is yung itlog. So ayan na, huwag kayong magtaka kung ang inyong mga manok ay kumakain ng sarili nilang itlog kasi ngayon, kulang sila sa calcium. So, yes po. Ang dapat gawin is yun nga, King's Vita Plus, ihalo nyo lamang po sa pagkain nila o kaya sa kanilang tubig na iniinom itong powder po ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, of course, another gastos naman ito siya, pero hindi ka naman yung tipong gastos na alam mo hindi ka malulugi. Kasi alam mo na kasi alam mo kung ano yung magiging resulta at ano yung magiging benepisyo na hatid ng King's Vita Plus sa iyong mga alagang manok. So, another gastos pero hindi siya kumbaga bawas sa iyo. Makakadagdag pa siya actually. Oo, 'di ba? Oy, good morning pa sa kanila Si Lay, ano ba 'yan? Hindi ko masyadong mabasa ang pangalan nito. Basta sabi niya,
ask ko lang po kung magkano po ang puhunan sa pag-aalaga ng RIR na chicken. Rhode Island Red ba ito, sir, no? Yes, ma'am, Rhode Island Red. Oo. Sa Rhode Island Red kasi, sa ngayon yung presyuhan sa standard talaga na presyuhan, pinakamura na yan, nasa 1,500 pesos per head kapag breeder na siya. 1.5. Yes po, Pag per head. sinabing breeder, sir, ito na ba yung mga Nangingitlog siya, ma'am. ready to lay or nangingitlog na? Yung ready to lay, ma'am, kapag binili mo siya, it means na hindi pa siya mangingitlog pagkuha mo, no? Mangingitlog pa siya after 1 month, no? Or 1 and a half pa. Or minsan 2 to 3 weeks, ganyan. Yung 1.5, yung ready to breed, which is yung yung nangingitlog na talaga. Pagkuha mo ngayon, pagka mamayang hapon, mangingitlog na, or pagka bukas, mangingitlog na. So, ayan. So, parang Halos same lang yung isang- presyo nila. At yung kinagandahan lang sa RTL, ikaw yung unang mag-harvest sa kanyang itlog. Doon naman sa RTV, pagkuha mo, yun na, nangingitlog na. Pero hindi ikaw yung nakauna sa kanyang mga unang similya. Pero okay naman. So, okay lang yun siya, sir. So, dapat Okay lang. meron silang 1,500. So, kung meron kayong, kung 10 RIR na chicken yung ihanda mo, tapos ready to breed na siya, so, dapat meron kang 15,000. 15. 15. Tama, 15,000. Nandyan na naman yung math natin. Dapat meron kang 15,000 na punan. So, ayan po, sir or ma'am, sa iyong tanong. So, ayan. Meron pa ang pahabol last. Pwede tanglad or Madrid cacao po ba na dahon para walang ng bunhok? Iba yung sa ano ba yan? Yung bunhok, katayan ng bunhok. Na-experience mo na yung bunhok, sir? Yes, ma'am. Which is normal naman sa pagmamanok. Pero dapat talaga na alisin natin yun sila yung mga bunhok. Yung ginagamit ko naman is yung insecticide lang. Hindi ko na sasabihin anong brand. Basta insecticide yung ginagamit ko. Yung iba naman is tanglad or Madrid de cacao. Yun yung nilalagay nila sa pugad para lalayo yung mga bunhok. Okay. Pero mas safe itong tanglad at Madrid de cacao, sir, no? Kasi organic ito. Yes, ma'am. Pero kung mag-i-insecticide ka, sir, mga ilang days mo sila bago papugaran na naman. Hindi, alam ma'am. mo na. Ilalagay mo lang doon sa pugad nila. Safe naman siya, ma'am. Based lang sa experience ko. Opo. Insecticide yan na parang powder, na parang pulbo. Konti lang ilagay mo and isang oras lang siguro mamamatay na yung mga bunhok. Yan. Bunhok. Kasi kapag may bunhok yung sa natin, may bunhok dito sa ating mga pugad, magkakaroon po sila ng mga sakit-sakit, no, katulad ng fowl pox. Yan. Or bulutong. Yan, dahil nga yung bulutong cause yan sa kagat ng insekto. Yan. Insekto, included na yung lamok, tsaka itong yung bunhok. Ayan. Yes, po. So, ayan ha. So, pwede insecticide or pwede rin itong tanglad or Madrid de cacao para iwas po doon sa inyong tawag nito, sa mga bunhok. Ayan. Thank you so much, Charlie. Very informative. Boss ka-partner, pa-harbor po ng breeders mo. Yan. Sa susunod. Uy bago lang ka. Ang dami na nga bumibili sa mga manok ni Sir Sean. Parang nakulangan na yung mga niya. Kailangan na Sa ngayon, ma'am, itlog ubos na ng yung for marami. sale ko. May for sale ako na 200, almost 300 heads. Yan. Ngayong buwan lang, no? Tapos, wala na. Ubos na. Ayan. So, ubos na. So, maghahanda ka na naman, sir, ng pang-ano mo. Additional pang-breed mo. Yes, Or- ma'am. Magsiselect na naman ako ng mga i-out ko. Siguro baka this month may mga papalabas na naman ako. No? At kayo nang bahala kung gusto nyo bumili dito sa ating manukan. Oo. Sa mga nagka-interest po, punta lang po kayo sa Pulong-Mulok, South Cotabato. O, diba? Kung kayo po ay nandiyan sa Negros Oriental, pwede kayong bumisita. Ang layo. Malayo. Bumisita sa Pulong-Mulok, South Cotabato. Kung dyan kayo sa Cebu, bumisita kayo sa Pulong-Mulok. Kasi sa ngayon, hindi pa ina-allow ni Sir Sean ang pag-shipping, diba? Kasi mahal. Mahal pa Yes, ngayon. So far, sir, no? Mahal na mahal pa. So, Mahal, kulang ma'am. Pagtanong ko pala nung nakaraan, last week ata, tanong ako, yung shipping, no, is 5,000 per head. 5,000 per head na yung shipping.
Wow! Wag na lang. Apo. Yung 5,000 na lang, i-save mo na lang muna dyan. Para Yes, ma'am. pang dagdag na gasto mo sa, dagdag gastos mo sa iyong manukan. So, hintayin na lang hanggang tingin na lang muna tayo sa mga manok ni Sir Sean. So, sa mga naku-curious ngayon, kung sino to si Sir Sean, punta po kayo sa Facebook page, hanapin niyo po Pulomolok Native Chicken. I-like niyo na rin at i-follow ang kanyang Facebook page. Ganon din po ang kanyang YouTube channel, Pulomolok Native Chicken. So, okay. So, last question na lang ito ha, bago tayo mag-bye-bye. Magkano po ba ang budget para makagawa po tayo ng pagkain ng mga manok mo, sir? 450 kilos? Ano ba yan? Ano 50 yan? kilos yung manok, isang sako. Oo. Yung feeds kasi ma'am, sabi ko nga kanina, yung 50 kilos na yan, no? Sabihin natin 150 kilos, 25 kilos na 25 kilos na corn grits. Tapos yung tahop, no, is 25 kilos din. Kaso nga lang, mas nakakatipid ka kapag per sako yung binili mo. No, both sila 50 kilos. Yung isang sako ng corn grits, 50 kilos, yung price ngayon sa amin is 1,200 pesos. Yan. Yung tahop naman is nasa 1,100 pesos. No, sa ngayon. Yan. Tapos kapag minix mo yan, yun na, i-add mo na lang sila. Tapos haluan mo lang ng 2 pakete ng King's Veda Plus. Yun na, finished product na. Oo. So mga nasa 2K plus. Yes, ma'am, 2,000 plus. 2,000 Kapag plus. bumili ka ng ma'am, commercial feeds, yung gagastusin mo is 4,000 pesos, no more or less. More or less. Oh, Yeah. ayan. So, Ayan na. halos 50% yung natipid mo dito sa ating ginagawang feeds. Oh, okay. So, ayan, Sir Charlie Emmanuel. Mga nasa 2K plus po ang budget ng 50 kilos po na Hindi ma'am, 100 kilos na yan. 100 kilos. Na. Yes sa po. okay. So, 2K plus para sa 100 kilos na patuka o feeds. Yes po. Para pakain mo sa inyong mga manok. Sabi ni Acme, lalaki ba ito, babae? Sabi na, inspired talaga ako sa iyo, bro, ka-native. Nag-research na ako kasi profitable po talaga ang manok. Magmamanok nga din ako. Ang dami ko ng plano pero hindi pa talaga siya na-achieve. Pero sige lang, kailangan ko lang talagang paghandaan ito. Diba? Tapos, sabi ni Sir Charlie, wow, maraming salamat po sa inyo, mom and sir. Nice. So, ayan. Sir Charlie, Acme, pakishare naman sa ating live ngayon, sa ating Agrisenso para marami po tayong ma-inspire din sa pagmamanok. Marami din po tayong mabigyan ng information po. With regards po sa mga tips na inihanda sa atin, ibinahagi sa atin ni Pulomolok Native Chicken. So, sir, before tayo mag-say bye-bye, meron po ba kayong message or announcement po para sa inyong Facebook page? Yan. So sa Facebook page natin, no, everyday tayo nag-upload twice or thrice a day nag-upload tayo. Tapos syempre, may live tayo siguro ngayong gabi, no? About naman sa mga techniques na ginagamit natin. Syempre, usap-usap tayo sa mga available nating mga manok. At yun nga, no, every nag-upload ako ng mga videos natin, kapag nag-share ka, meron kang money gift meron akong money gift na ibibigay yan. Syempre, no, everyday ako nagbibigay ng money gift para lamang may pangtustos din po kayo sa pagpapakain sa inyong mga manok. Yan. So, yun lang naman. At every Tuesday, abangan nyo ako dito sa Agrisenso dahil always kaming live ni Ma'am Claire at ni Ma'am Inday Badjan. Thank you so much, Sir Sean. Marami din salamat, Sir Charlie, Ma'am Acme, sa lahat po ng mga nagko-comment, sa mga lahat po ng mga nanonood sa ating live ngayon na hindi po nakapag-comment. I know, andyan kayo. Maraming salamat po. At saka, yan, wag po muna kayong umalis kasi after po dito, makakasama niyo na po ang ating DJ Maxine para sa ating King's Afternoon Delight. Samahan niyo po siya ngayon dahil ang narinig ko, merong letter mula sa isang pastor na gusto niyang ibahagi ang kanyang masalimuot na buhay. So abangan niyo po later. Yes, kuya. Abangan niyo po ngayon after sa ating Agrisenso ang King's Afternoon Delight, and right after King's Afternoon Delight ay ang Afternoon na Hataw na Kings. Kasama pa rin ang inyong DJ Maxine later on. So ayan,
Maraming salamat po, Sir Sean. Maraming salamat din po sa lahat ng mga nanonood sa ating programang AgriSenso. Every Tuesday at Wednesday, meron ng tayong time adjustment. Pero every Monday, Thursday at saka Friday ay exact 1 p.m. po tayo dito sa ating Kings Radio. At dito rin po sa ating Facebook Live. Ayan. Thank you so much! Bukas po ulit dito lamang po yan sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso sa agrikultura, aasenso ka. God bless and get us good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.